Nangyari, kakatumba lang. Nangyari. Ay may nakalubog eh. Mahirap talaga yung mga ganyan daan. Oo, pare. Lalo na sa gabi umuulan na medyo baha. Naku, putang dami mamamatay dyan. Masyado nang malalim, delikado pre sa sa mga nagmumotor. Buti nga diyan. Nagsiservice ba mag-isa yun? Yung sa railing niya. Okay. Tingin mo. Pare, huwag mo lang bagiti pangalan. Ayos lang. Nakasama sa post yan eh. Sa akin, dinig ko siya, kumukontrata yata. Pero nakita ko hindi niya priority. Sa akin kasi, ako talagang off service ako. Kaya hindi bibigay. Yun ang pinakaiba niya eh. Kasi kagaya mo, kumukontrata ka eh. Ibig sabihin pare, kailangan talagang 100% ang trabaho mo maganda. Kasi pag ang trabaho mo barubal, hindi ka makakaulit diyan. Hindi ka rin ire-repair. Papalpak eh. Maraming customer maselan, tinitikala mo, tingin-tingin lang, hindi ino-obserbahan ka na nun. Pag sa una pala nakita, hindi ka na ayos, wala. Ayaw, susunod na hindi ka na uulitin. Tawid na. Kahabol. Lapit 6 minutes. Dito lang yun. Hello, G G Araneta na. Pag kumana tayo Santo Domingo, maya nandun na tayo sa Santo Domingo. Street. Going left to Calamba. Uy, jogging siya sarap mag-jogging dito. Laki ng kalsada nito. Malaki talaga tong kalsada dito sa Santo Domingo. Parang EDSA lang laki lawak. Early bird. Din equals to early home. Aga ka rin makakauwi. Canter, yan dati nagawa na namin yan, canter. Ito na, ganun lang kalapit. GR Roneta. Ganda ng bike niya Ayun nga tayong bike na natutupi
right now, we're doing the installation of 6 camera dito sa ang tinatawag nila SUMO Armour truck. So pang ilang SUMO truck na rin to na nagawa. So marami rito mga SUMO truck. Kaya makikita niya yung umaalis na isa yan. Meron na 6 camera yan, umaalis na yan. And right now itong another SUMO Armour truck na actually sila gumagawa eh. Itong company sila gumagawa ng ganitong kalalaking armor truck. Kung i-compare natin siya sa mga standard na armor truck, probably times 4 ang size niya. So makikita nyo, higanting armor truck to. So we're going to do a 6 camera installation. There's a front cam, right side cam, left cam, and driver's cabin cam, and a rear camera dun sa likod. Ayan na makikita nyo yung bagong traffic enforcer uniform ng Manila. Yan, no? Alam mo, police na, oh. Dito na ba yun? Parang bilis ah. Ha pre? Napadulas. Ha? Napadulas.
Okay, itong second client right now dito sa one of the condominium dito sa Mandaluyong City. Yan, nakikita nyo sa brand yung Montero Sport. So ang ganda rin ng design ng ano nyo. So built-in meron siyang ganito. Very nice, di ba? Okay, tingnan natin sa front area. So wala namang ginalaw dyan. Of course, power supply as always, internal connection. Walang daya po yan, walang trick, no splicing and no cutting of the wire. So yan ang monitor. Tingnan nyo the way we install the monitor. Naka-unplug pa yung power supply nya. Look at the wiring we're doing for the monitor. So napakalinis. Uy, meron pala tayong bisita rito. O yan yung vision nila, si Chulaw. Ayan o. Mabait yan eh o. Diba? Tahimik lang siya eh. Okay, so right now we're doing the installation for the rear camera. So maya maya tapos na yan. So yung rear camera installation for the Montero Sport yan, nandito sa labas. Yan, kikita nyo sa gilid, halos tago na siya. With this brand new Montero Sport. So yan, i-demo na sa client kung makikita nyo. Look at the monitor. 12 inches monitor with a 2K resolution. So naka-split mode siya, front and rear camera.